Jungle. Mga kamaalam, tayo po ngayon ay magpapalit ng cable ng ating internet o ng ating IP dun sa pinaglagyan natin ng antena. So ito ang ating hagdanan. So pupunta natin doon sa lugar kung saan nawala ng signal. Doon tayo pupunta. Yan sa mayroong tent. Pupunta dyan sa papasok dyan sa Eskinita. Sira yung wifi. So ayan mga kamaalam, ayan yung linya natin papunta dun. So suspect ko baka nginat-ngat siya ng daga kaya nawawala yung connection. Gumagapang kasi yung daga dyan. So walang magbibideo sa atin kaya ako